Ikaw ba? Dali ba? Ha? Ansa ka? Kaya, iukuan ko. Kaya mapiyang ka. Ha? Nandara. Ah, malikod ko. Asa, matanda ako sa tinugan eh. Ha? Wala man ni sila katingog. Nakailan na ka na ko. Pila ka adlaw. Ha? Gabungol silang duha. Karon na ngay na siya suri. Nakailan na ka na ko. Ha? Atong niagil eh, hindi mo likam ko anak ko. Ha? Tapot ka. Ako pa na ngayog suri, kaya ako balo. Suko pa ka na ko. Ako na po sa puton. Lagi. Nagkatong ako na ngayog suri, sapot magyapon na ka na ko. Ha? Sapot ko. Kaya yung pag ayaw ko na pagkasakit kayo na ako na ayaw tanuga. O, Kaya na ko hindi yung ko tinulog. Kaya huwag balo. Eh, karoon, nasuko ka na ko. Tignan biya, tika na. Nag-ingon ka na ako, nahihubag na. Ingon ayaw na, kung mag-kiss ko, ayaw na, kaari na aping. Okay, ingon pag ka nahihubag na yung muna, di ka na kukuanon. Ha? Di ka tang nangayag, sorry, wala kayong ko anak ko lagi. Ha? Sorry na di ay. Ha? Bulab na yung ka na ko. Di na ko awayan mo. Kung ayog sorry, dawato na mo. Kaya ngayong suya itong una, wala mo dawato mo. Napalay sunod. Mubungol pa kang papapudpod. Bubungol pa ka na sunod? Kaya naman kayo sunod. Ha? Sunod ba? Nga kong son. Ay, hala. Sunod kay mutubag na ko. Hindi yun. Mutingog. Oh. Kabalo ba kang lablab ka na ako dahil inanaong ko rin mo. O, di na pagkuha mo lang. Bahala ka diyang. Kabalo ba ikaw lablab ka na ako. Karoon, nag-istoryan ta kag anong makabalo ko. Kaya di na ka na ako kanon. Di ba, Frida? Ingon ko? Nagilan nagilan ko. Na, sorry na. Migo na tanong ba? Hmm. Di na ka mabungulaw. Good. Dayon, istorya din na rin ng mga may labs. Amigo na mini papapudpod. Ay, dagi, vlog. Hindi di ay na. Mao di, basin sa vlog ra na. Na? Pagdali. Uy, basin sa vlog ra na. Ang mga may loves, amigo namin papapudpod. Wat na may gabungol. Nangain akong suri niya. Then siya food nangain po siya suri na ko. Peace naman duha. Ah. Sugo na yun, palit og uling.